Alright mga katribo, so andito tayo ngayon sa Dagupan. And for today's video ay titignan natin yung mga updated prices ng Kawasaki Big Bikes dito sa Calasiao. Ngayon ay pupuntahan natin si Daniel sa San Fabian dahil kasi siya ang kasama natin. Kasi kung ako lang, nahiya ako mag window shop. Window shop tayo mga katribo, walang magawa eh. Yoy, pumasok pa rin sir. Tira. Mayroon na nga pala akong nagawang video dati, pero ngayon gagawin natin. Pasok ka pa eh. Napakainit. Woo! It's so hot in here. Mga food panda no to, hindi dumitingin sa ano. Ito, motor-motor lang tayo dito sa Dagupan City mga katribo. Yan nga palang na una kong video mga katribo, that is I think nasa 3 years ago na. So yung mga prices ng bikes noon is different na ngayon. Iba na ngayon ang presyo niya. So para magkaroon kayo ng idea kung magkano na yung mga prices and ano yung mga available na units ngayon, kaya tayo ay pupunta doon. So ito, on the way na tayo ng San Fabian ngayon. Susunduin natin si Daniel. Kasama natin si Daniel. Nakakaya kasi kapag mag-isa ka lang eh. Tamba ba itong dinadaanan namin? Ko, pata. So si Daniel pala ay kasama natin sa Team 1G Pangasinan. So shout out sa inyo no? Grabe ang nice naman dito. Wow! Nasa San Fabian na ba ako? Wow! Wah! Bulaga! Grabe, sobrang init din. Napakainit. Ilang talaba oh. Talaba. Bangus. Yung dumating din ng San Fabian. Welcome to San Fabian mga katribo. Let's go! Nasaan yun? Iglesia na ako. Waiting shed. Pakainit men. So may susunod na waiting shed. Nasaan ka Daniel? Daniel, nasaan ka? Hindi dyan. Ladakad ka pa. Saan ka ba? Ago, 42 kilometers. 5 minutes. Saan? Pastolay pa to? Nasaan ka Daniel? Papabalik-balikin mo pa ako ha? Loko ka talaga. Sabi mo susunod na waiting shed. Wala ka namang waiting shed. Ayun. Ha? Sakto ang alabas ko. Saan ba sa baba nyo dyan? Diretso dyan? Diretso. Mag-hi ka naman sa mga katribo natin. Sa mga tropa. Shout out sa mga naglaro ng tune kanila Jasper. So, ride safe sa kanila. Takbong lodi lang. Saan ang pinakamalapit na Calasiao dito? Daan? Calasiao? Oo. Babalik kang Dagupan. Doon pa rin. Oo, tara. So ito, kasama na natin si Daniel. Go! Tayong nang mangarap. Kaya lang mangarap. Susunod, pag bibili ka, sama mo ko. Oo naman. Automatic yan. Hindi ka mawawala. So ang target namin ngayon, Wiltec, Calasiao. Let's go! I-meet din natin yung isang tropa natin dito. Motor shop yan ano? Motor shop. Ito yung checkpoint. Ito na yung checkpoint. Hindi na may naka ano, may naka-LT. May naka-LT na damit. Ay na, ito, okay. Siya ba yan? Saan ang shop niya? Ay, siya nga. Yun, pasok. Doon ba? Oo nga, doon nga. Ito yung idol natin. Ito,
idol. Shoutout idol. Basta. Minsan. Yun pala. Dito pala. Dito ka pala nakalungga. Magagala lang kami. Kayo naglaro sa ano, Panay? Dito pala. Hindi ba kalarong 2-in-1? Tara sa grid. Pwede palang tambay-tambay dito ano pag ano. Alright. So dito tayo ngayon sa Obide Moto Shop. Ayun ang may-ari oh. Oh, shout out. Ayan, doon titignan natin yung mga paninda niya dito. So ito may mga stickers yan. Ayun oh. Tingnan nyo kung hindi yung mga stickers ninyo. Ayan, tapos meron pa dito. Ayan oh. Ito yung motor niya. Ayan, tingnan nyo, ang daming sticker oh. Shout out! Yo! Shout out sa mga hindi na naman nakasama. Biglaan! Oh. Ayan. Oh. Nalagay niya dito yung ano, sa sticker. Ano so bibigyan natin ng sticker. Yan, sticker oh, iwan natin oh. Yun oh. Wala akong sticker. Ha? Wala akong sticker. Oh, re-respakan natin to, hindi pwedeng wala. Oo nga. Dikit mo nga Daniel yung isa. Yan oh. Saan banda? Dito. Dito? Oh, yan. Yun. Ba't malinis? Ano yun mo na? Yung parang ginawa ni ano, Wendell. Yan, kinabit na. Pantay ba? Yan. Yoho! Yoho! Pasok sa banga! Pinakagamit na. Ha? Wala ka, idol. Ano masasabi mo? Wala. So ito ako naghanap kayo ng mga murang motor shop, ay motor parts dito sa Mangaldan. Visito lang to. Obide Moto Shop. Malapit sa ano, routing merchandise. Tapos katabi ng naglilitsyong manok. Ito. Nanabigat ng kabalaling sa aking bawat pag... Ops, naka checkpoint. Si Papa Aaron, iba yung tinitignan niya eh. Kaya ako eh. Oh, Saan? Nakatingin sa gilid. saan? Punta ako ng grid doon pero nang tapos na. Dumating kami ng ano, alas 11. Sige boy, ingat. Pasyal-pasyal na lang ako dito pag free time. Kami days na kayo. Okay, bandal sa kami days kayo dito. Okay. Yeah. Welcome. Alright, next stop, Kalasyaw na. Alright, so andito na tayo. Hello, Kawasaki. Kawasaki, alright. Sama-sama tayong mangarap. Mangarap tayo. Ang tanong, bukas kaya? Bukas. Bali dalawa ditong shop ano, Kawasaki at saka Suzuki main. Tingnan natin kung may mga updated price ba. Kamukha ng helmet mo. Yo! Sa ating Dito na kami sa Wiltec, Kalasyaw, tapat ng Robinsons. Let's go! Dito na tayo mangangarap. Ano masasabi mo? Ayun o, may nakikita tayo dyan sa taas. Jay, wow, bibili natin. Oh, andyan na yung unit natin. Uy, may motor doon. Akit lang tayo dito. Kung abot ba natin ang presyo. No? Uy, may nakikita ako. Uy. Wow, ZX6R. Oops. Lagyan muna natin dito ang ating magpaalam muna tayo. Hindi kasi kapag, siyempre kapag nakatayo na yan, Nakaganan. kapag nakatayo na to, Kababa na. baka magganon. Magana. At saka yung bigat niya rin kasi. Ha? O, 2 cylinder yan. Dalawa. Ito rin kung gusto mo, ZX6R. Magkano kaya to? Ganito yung motor ng ano. 636. Oo. Kapag ano kasi to, pag hindi mo natukod na, hindi gaya nun, mabilis mo lang siyang maano. Ano sa tingin mo? Pag na Ito? Or yun? bumigat na, dire-diretso. 636. Wala naman.
Ito, pwede rin boy, oh. Magkano yan? 433,000. C650. Maganda rin naman to, ah. Ayun, magkano yun? Z4. Ay, hindi ko. Z900. $435. Z ano? Ninja 650. Ito boy. Ah, ito mukhang magaan din to ah. Z900 RS. Ha? Ha? Uy, ano oh, bumaba ang presyo. Ganda. C650. 650. 415. C650. Ano to? Double head. Camshaft. Doc. UHD. Kunti nga. Papa Jack. Papa Jack? Papa Jack. ABS. ABS na rin to, no? Magkano ang ano dito, sir? Dito po. Magkano po ang magiging ano dyan po pag hulugan? Ang down payment C400 87K sa 4 years 7.5 7.8. Hindi ka kasi kaya. Pwede bang i-try? Pwede i-try sakyan. Ala naman, wait lang, sakyan. Titignan natin, papakaramdaman natin kung ito na ba talaga. Ay, di baka sumabot yun. Kaya. Hindi naman masyadong Bagay. Hindi masyadong Hindi masyadong malaki, hindi masyadong Hindi, sakto lang. Hindi sa katawan, sakto lang. Dito. One, two, three. Mabigat. parang mabigat lang pero hindi naman talaga. Masusubukan din. Uy, parang abot boy. Hindi siya awkward tingnan. Sakto lang. Parang malaki sa'yo. Malaki sa akin. Oo. Yung katawan ko eh. Yun o. At least nagkaka-idea tayo. Kaya. Ha? Nakaya. My goodness. Nalobat ang GoPro. At ayun na nga. Nalobat ang GoPro. Pero solid yung mga bikes doon, ano. Ibang pakiramdam ko dun sa ano, Z400. Pakiramdam ko yun ang bike para sa akin. Ito kasama na nga ngayon natin si Commander at bati na kami. Saya-saya. So shoutout nga pala kay Daniel Gatchalian sa pagsama sa atin. Pangarap. Z400 na nga yata talaga. Z400. Sabi ko, parang pakiramdam ko yan ang magiging motor natin next. Sabihin na natin 4 years. Alright.
Go, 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 go. Reach for the stars. Low attraction ko na ngayon yan. Wala na akong ibang i-attract na motor kundi G400 lang. Asahan niya yan mga katribo, makukuha natin yun 4 to 5 years from now. At sobrang init, sobrang sikat ang araw dahil palubog na. Pero ang pinakamasaya ngayon, pati na kami ni Commander. Uy, checkpoint! Ayan na, malapit na tayo! Malapit na tayo. Nag-robot pala. Malapit na yan, sol na. Pagkataas ng sol, ayun na eh. Walang yaya na. Sinusubukan si Willow ah. Pasalamat siya, may commander ako. Ha? Ha? Pasalamat siya, may commander ako. Ano daw? Wala.